DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tan opinyon, unong dignaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbangal daw, bigat kada kayo amin, apo. Mabigya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lamat niya mga ipasabihin na sari balita, issue at komentaryo ni Pakar at Sari Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolob kantabayo, sare kapaborito yo, amigo yo, RJ Vera Jimenez, at your service always. Untan mat si kapaborito yung magtarilingkor, magtariyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kan tabay timad at sign agaw na Huwebes lata ng talagagik pet sa 8 at bulan na Mayo taon 2025. Sa Redwaran Pogi at technical side. Siyempre watan sa lawas manangaro the faithful one engineer Richard Olanday. Tan si Engineer Dennis Justoni Palaganas. Huwebes lahat ang tanagagik kay ago labat laso bibilangan tayo. Huwebes, Biyernes, Sabado, aman samput at saya ago na Sabado so panangampanya. Nasaray untatagamiran kandidato at nanduruman posisyon at intiron bansa. Ta Simba at agaw tan nasamay panagpainawa yakwanda. Alingo ka. Kinay. Agutan na pakurong. Pero tatan panagpainawa. Pero atan may agaw na pakurong. Pero, si katutan may pulas na pakurong. Sana maging mahinahon ng lahat. Ito, may headline tayo dito. Malalaman natin ang detalye mamaya. May text tayong natanggap dito. Ipapalop natin, Barangay Kapitan ng Victoria Sual. Nakasama ni Mayor Dong Kalugay. Tinutukan daw ng baril. Ang detalye malalaman natin mamaya. Yan yung plus report naman ni kapaborito Dennis Muhares. Mamaya baka malaman natin at may report niya ang detalye. Nako, wag na kayong mamilit. Hayaan nyo na yung mga taong bayan na magdesisyon. Yes, so let the people decide kung anong kagustuhan nila. Hindi yung kagustuhan ninyo. Yes, kasi nga ito mandato ng taong bayan sa inyo mamaya na kayo maglingkod. Yes. At hayaan natin silang pumili ng kanilang napupusuhan. Dahil sabi nga nila, ang mayroon yun Vox Vox Populi, Vox Dei. Ang boses ng karamihan, di ba? Boses ng ating Diyos ya katawan. Yes, the voice of the people is the voice of God. Yes. At saka hindi ba mas masarap maglingkod sa taong bayan? At kapag ka ikay nalaman susamay may kumpiyansa na general public agontan. Yes, alam sa may analo ako mo proud ko harap kapag salming ta sinaliw kura ko mo. Analo ak ta hinaras kura tiyak takot kura ko mo. Ay socialist. Kanyan dapat no analo kayo may malinis. Tano malinis yung panalyo, di ba? At kayo na konsensya.
Singa di tanad walay kabat ko, kabat mo. Saya pinapairal niya palagi. Yung matiwasay. Tan na naayon sa panuntunan ng COMELEC ang kanyang pangangampanya. Kilala mo yan? Kilala ko. Oh. Oh, Dahil yun ang kanyang paniniwala. of course. Yung palagi niyang sinasabi na 45 days lang ang eleksyon. Oo, kilala mo na. Kilala ko yan. Kilala. Tama po siya. 45 days lang ang eleksyon. After that, maninilbihan na sila sa taong bayan. At mas maganda na manilbihan sa isang bayan kung tao ang pumili sa'yo. Yes, Taong bayan ang oo. pumili sa'yo. Kasi in the first place, tanong natin, ano ba talagang pinasok nyo? Public service, maninilbihan sa tao, o for your personal interest? Di ba, kapaborito RJ? Saka, kaya na may kanako konsensya. Ay, mansirbid si kara, di ba? Ay, Pati saray totoo, saragmuran, di ba? Una singer kayo, at saratay totoon piniliyo dahil, di ba? Yung kaya nila yung trabaho at makatao. Kaya wag kayong magpainit. Nako. Relax. Relax. Relax lang. Tayo natin yung husga ng madlang people. After all, kapag ang taong bayan naman alam nila kung sino yung mga karapat dapat na maupo. Yes. Saka yung agam-agam na baka mahak na naman yung resulta ng eleksyon. Gusto ko yung pinapatupad ng COMELEC ngayon. Parang pinakinggan ata yung isang abogado na pagka yung konekta sa internet after na may resulta. 'Di ba? Hindi yung habang nagbibilangan nakakonekta na sa internet. Kasi madali palang mahak yun. Pero pagka hindi nakakonekta yan, na yun ang ipapatupad ng COMELEC, ay usil-usil la may hacker na ni. Kasi siyempre, basyo tulad server, di meron tulan hukus-pukusan, di ba? Yes. Oh. Ngayon, kung mayroon mang agam-agam yung ating mga kababayan, kapaborito RJ, I cannot blame them. Akin kamo. Yes, ay parang may kasi hugutan, parang gano'n. Kasi ang Pilipinas, alam ho ba ninyo, according to statistics, number 2 sa digital fraud. Pala ha? Sinong number 1? Hindi na nabanggit pero ang Pilipinas is number 2 sa Kaya digital ako natanong, fraud. dahil sa dinami-dami ng bansa, diyan pala tayo diyan pala tayo Nag-i-excel. Nag-i-excel. Ay ano ba yan? Nakaka-usil kang kulawari. Nag-i-excel. At least marunong tayo sa technology. Hindi tayo yes. Hindi Di ba tayo nahuhuli. Yung nationwide, alam mo yun. Oh. I love you ba yun? Yung virus noon? I love you. Yes. Diba? Isang estudyante pa yun ha? Oo. Yung na-found out na virus niya, napasukan Lahat? niya yung, yan yung I love you virus. Maalala mo yun? Maalala ko yun. Maalala ko yun. Pero alam po ninyo, hindi ko alam kung this is a security para masiguro lang na malinis ang internet natin during the election period. Especially itong ilang araw na lang, meron pa ako natanggap na information kapaborito RJ na may utos ang NTC, National Telecommunication Commission, Yes. sa lahat ng mga internet providers na ang gapuyong kakalab. Ibig sabihin, walang repair na magaganap. Okay. I like that. Para walang duda. Baka mamaya may mga kinidwas-kidwas ang mga yan, di ba? Yes. Yun ang utos ha. Pero meron din akong mga nakakausap na internet wizard. Alam mo pala, kapaborito RJ, milliseconds lang pwede nilang palitan Yes. yung information. Nako. Pwede nilang palitan, milliseconds lang kasi may nakaprogram na. Yes, tama yan. Kaya nga hinihigpitan yung pagbabantay doon sa mga, 'di ba naka-distribute na 'yan sa mga polling precinct, yung mga pwedeng makapasok. At may naka-plus dara may kinoy, may ECM. 'Di ba Yes. may mga nahuli na somewhere in Laguna na nagpanggap pang empleyado ng COMELEC. Di ba kasi ang pwede nilang gawin yun, yung pasukin nila mismo yung mga ECM at meron silang mga kablitan din. And hopefully, pero nakasil yan pinakita nila, dalawa yan. hopefully kapaborito RJ,
ISO balon machine, yung usaran tayo ha. Hindi lang Smartmatic to ha. Yung ECM. ECM na to ay maging maayos Yes. ang takbo ng resulta ng eleksyon sa buong bansa. Kaya bumibilib na rin ako kay Sao ngayon pero kinasuhan yung abogado Pero okay lang yun. Basta yung integridad ng eleksyon sana ngayon, mapapatatag at kapatay paniwala yung magiging resulta. Na yun naman ang ginagawa ng COMELEC. So saludo tayo ngayon sa COMELEC. Yan. So, yan ang ating abangan kasi malapit-lapit na po yan. Although ang sinasabi naman ng COMELEC, talagang asahan natin na dadami at lulubo yung mga magsasagawa ng vote buying, vote selling. Ay, nako. So, yan na yun. Mangyayari na talaga yan. Lalong-lalo na few days na lang ang natitira, few hours na lang ang natitira kapag Magbantay kayo. Yes. Nawalay kumpugan at alaman. Yes. Payout latan. Naalala ko tuloy yung sabi ni Congressman former congressman and now incumbent mayor na Bali na Lingayen Capaborito RJ. Ay, si Mayor Batawil. Mayor silently, Batawil. agmanta. Talagang nakakaplas tumanaya. May napipituyawan to, sansansakay, no nayari. Eray constituent to Tanad 2nd District. Wala may ni balikas Makulay, mang kampanya. Wala may ni balikas tulante Capaborito RJ. Si katuya anapon kunatan. Wala may imbaga to, we do not intend. We do not intend to may makipagsabayan. Sa mga nagpapatupad ng ayuda or nagbibigay ng ayuda Capaborito RJ. Kaya yung mga bumibili ng boto. Yun. Kasi marami na ngayon yung nagbibigay ng mga, alam mo na high-tech pa. Oo. May mga QR pa. Sabi nga niya, sinabi niya, sumusunod po kami sa tamang patakaran. Sana kumilos ang PNP, ang COMELEC at media at taong bayan upang ebidensya ng pamimigay ng ayuda ay kuhanan at kaukulang kaso isampa sa kinaukulan. Hindi po namin kayang pantayan ang pamimigay nila ng ayuda na pag-aari ng bayan. Kaming wala sa poder ay napag-iiwanan ngunit ang boses ng bayan ang tanging pananggalang. Yon. Ang ganda ng pagkasabi. Ang boses ng bayan ng siyang pananggalang. Ibig sabihin, yun yung magiging nila armas. Yun. Boses ng bayan. Ang sinasabi niyang armas niya is ganito We do not intend to perpetuate the wrong. We will do what is right. We cannot match their resources of buying votes through their ayuda, but we offer good service to our people, recognized by no less than many government agencies like our seal of good local governance. So yun yung mapatunay. Yun, di ba? Ikaw ay nagtatrabaho. Yun. Na ikaw ay magaling na leader. Na ikaw ay may nagawa at napatunayan. Yes, Let us not teach our people on what is wrong. We are a people of dignity and honor, and we will accept their ayuda, but we will never resort to sell our votes. Saka ito patuloy natin ulitin na yung ayuda na yan na binibigay at sinasabi sa inyo na manumpal kayo. Yung kung kumuha kayo, dapat iboto nyo ako, parang ganon. Dahil may mga ganyan na. Huwag kayong matakot dahil hindi nila makikita kung sino yung iboboto ninyo. Yan ang siniguro ng COMELEC. Walang makakakita. Sagrado yan, sikreto yan. Kanyan, sige lang, okay lang. Yung I have two hands. Ito sa totoo lang i-explain natin sa inyo Halimbawa, ito yung baluta. Ayan, pakita mo. Ito yung baluta. Sa mga ang gagawin ng mga live, nanonood. Ang gagawin ng mga nasa voting precinct, bibigyan din nila kayo ng folder. Doon sa folder, isisilid nyo tong baluta. So tatakpan nyo yun. Yes. Tapos dadalhin nyo doon sa upuan na meron ng provided na ballpen doon. Saka yun ang gagamitin po ninyo para sa pagmarka ng mga bilog-bilog. Yun lang. Na may katapat na numero ng mga kandidatong kursonada ninyo. So yun lang, bibilugan lang ninyo. Habang binibilugan nyo yan, yung folder nakaangat. So walang yung katabi mo sa kaliwa,
agtuna ng Tunalinggis. agtunalinggis. Ag kayo makapanlilinggisan at atang tanagagik. Insan no nasumpal mo, isaram lamay folder, katumay iparesibim at saramay wadman ya Isuksok da. ya turay election board. Isan sigawon danatan ipabasa dalamot at sika. Isang munatan si kaso mangisubo. Isuksok mo, di man Si kay mangisuksok at sa may makina. Sampo helay resibo. Natan umpaway natan may kwintaan natan na sa may makina. So no siya para may imbubutos mo mangipaway na resibo. May resibo ipaneng dalamot at sika i-confirm mo no duga man so akasulat di man. Siya mo lalamot isuksok. Yes. Ikarga sa kaya ballot box. Kaya rin may abasa man sa munatan tupian, sa munatan ipulag at samay sa kaya box lalamat di man. Agda ipawitan at si kayo. Itilak yun di man. Ang gapoy awitan yun umpaway. Yes. Kanyan akin, wala rame bataan da sirin. Uto day, oy, siya pa yung butom. Di no, ame ang iter, si katuta, ang iter, kuha mo mata. Yes. Pero, agdam balot, anta. Yes. No siya pa yung buto yun. Yan niya, tapian sigurado kayo may resibo, likod at sa may resibo, wala na nang nyumad screen. Ipanang nang dad si kayo, i-double check yo. No, sa may walad resibo, iakasulat iran ngaran na kandidato at untan mat. Suwad man at sa may screen. So pankumparaan yutan natan no akumpara yula compare yula confirm yula ya duga sustutan na panmatalkan may ipapanog ng to may machine si katulaman tupi nyo laman so resibo insan to yula itilak di man i-shoot at sa may sakaya box ya provided para satan so sistema tutan Sipay makangkabatay. ang gapo sikilam ba nga? ang gapo yung makanang Kanyan na tay iter da na yuda. Sige. Kawigay kawanan, go ahead. Pero siyempre, ibuto yung may talagang mangiter na dugan serbisyo. Yes, say nunot yung atatang tanagagik taloy taon. Taloy taon, yaman serbi iraratan, kanyan nunang yung atatang tanagagik, taloy taon, nakaukulan, walay nagawaan da. May talagan makapangiter iray tuwan serbisyo. Ya satay nanungnan yung serbisyo da atatang tanagagik makaawat iran na sara may confirmations. Ya talagan si kara at mantatrabaho anturaratan niya confirmations awards atatang tanagagik nagkalalula saman so pitamitam na kada sa kuya LGU may seal of good local governance. Katutan. Kanya na pag may napatunayan at talagang nagtatrabaho, then go ahead. Ipawilyo. Pero no, patit sa trabaho to, akin ikarga yun ni Oy. Di ba? Yes. Kalkalatan. Niya ay suduga. Niya ay tuwan mangiter na serbisyo. Kanya. Gano pigara ti interto, di awat yo. Agdalatan na bawid si kayo. Say kwantuhe sa kay reaksyon ka paborito RJ. Say Maxil, yung mangiter na ayuda, desperado la. Kwanto? Nangyari, laan tulad I agree. Laan tulad sa liwan eh. Say Maxil, yung mangiter na ayuda. Teka, bago may ituloy. Pero agata insulto si kayo ray, abutan titan. Di ba? Yasi nga gagawin to na ala kayo labat, nasaluto kayo. Di ba? Sige. Pero on the other hand ka paborito RJ, wais maalari butan tinatan kasi. Awatanda tuwa umpilara mangawat ira. Pero say daydayon ko labat la at sa karaklan ka paborito RJ yabutan timot. Mangawat labat ira. Pero antadalan no sipay walad puso. Praktikalan, sayang lang. Sayang pera naman yan eh. Sige. Of course. Sabi nga nila kapaborito Ajay, sino nga bang hindi nangangailangan? Oo. Di ba? Medyo hindi naman natin pinagpipilitan ng ating sarili kuanda. Sila naman lumalapit sa atin. O di tanggapin. Asaganat laybuk to. Anto asaganat. Asaganat libok. Ang nakapan si Gaysay. Awatan to. Kung labat niya pampariban. Yes. Di ba? Ganun yun. Kaya ay buhay.
Basta say tandaan tayo tatong tanagagi ka. Taloy taon yaman sirbi iraratan, subutosan tayo, kaya nakaukulan. No antumay ilaluan tayo yan nagawad lob na tuloy taon, kaya ridan makayrong. At no nahantayon nagawa andaman, na trabaho andaman at tatong tanagagik, si katura man susuportan tayo. Tano, andi, taloy taon ya amay mambabawi tayo at atong tanagagik agtilatan ni Pawil. Manalagar tilalamat na taloy taon, tapi anong tanat na babawi timan, so lingo ya ginawa tayo. Pero natan antak talagan Antak wala reliknaan niya alingura. lingura. Wala reliknaan niya untan niya alingo kami. Sinalimi pero alingo kami. Yes. Pampabawain nyo natan sekdaran nyo tan. Talindagan nyo natan tan. So, atay pambabawi yo, ya ipairong so samay suston kandidato. Beno, antuloy sulik na ibalik kaya ni nasaren pagkabatan paimano malalapunit saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Sumukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido man. Napag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025.
Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo sa CSI? Siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sulit na ibali at ating talagagik oras sila alas 8 sa isla na Kabosan. Kaulap kantabi ni siyempre sari magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tan say magtarilingkor magtariran ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Uy, grabe daw kapaborito Joseph, yung nag-aabang sa mga kalsada. Ito may nag-text sa motorcade ni former Governor Pogi Espino. Ayun siya nga pala. Only shows na talagang inaabangan. Kanina pa sila umikot. Kaninang alas 6 ng umaga, simula 2nd District,
3rd District at 4th District. Palagay ko baka nasa parte na sila ng Kalasyaw ngayon. Or binabagtas na po nila ang parteng papuntang Mapandan o Mangaldan sa kasalukuyan, ha. At tamang sabi mo, Oo, ang dami maraming daw nag-aabang. tao. Oo. Alam mo, sabi ko nga, iba kapag Parang yung may- motorcade ni Oo. Gov. Pogi ang nasa daan. Hiyawan ng mga Yung- tao. yung- Hiyawan ng mga yung, tao. yung nali na may, yung sa Tagalog, sabik. Ay, Sabik ang mga tao. At tingnan mo nga sa kanyang mga campaign sorties, di ba? Pag nag-grand rally yan, ay kasumpal ton man salita, nakasumpal la, ay agam, ngali agam makaalis. Damin, gabay day mampapicture. Kinan former Governor Pogi Espino. May grand rally din ata dyan, sa Binmalay. Kailan yon? Parang nabalitaan ko, yung Team Sam at Team Espino. Oh, kailan ba yan? Tingnan Kaabang-abang natin. na naman Oo, yan. Kaabang-abang yan. Oo. Sabi nga sabi nga ng taong bayan kay Gov. Pogi, marami po kami nagmamahal sa inyo. Tuloy ang laban, Gov. Kayang-kaya, basta sama-sama. Alam mo, Pero ang sagot naman ni Gov. Pogi dyan, Mm. sa mga taong nagmamahal sa kanya, alay ko po sa inyong aking tagumpay, mga Yun. kababayan. Oo. Kanto. Kasi, amay, walay napituyawan mo. At samplura talaga na minira. Bagada. Sulik na anda. No, amay alan milik na anda. Titignan mo yung kukunin mo yung pulso ng madlang people. Isang kanang mula. Hanggang survey. Yung totoong survey, kapaborito Joseph. Nanang mo so amay agwat to. Sa kalaban to ya si Gov. Pogi. Wala na awat ko Former information. Governor Pogi. Kapigan Maiken, kapigan ibabagam ya Grand Rally da. Jada Binmalay. Binmalay. Mayroon nga ewan ko, hindi ako sure. Ang sabi ng Baka impormasyon, mamaya na yun ata. 4 p.m. Binmalay Catholic School. Kailan? Sir Jerome kailan? Siyang nagbigay. Basta mayroon yan. 4 Abangan p.m. po natin. Binmalay Catholic School. Yan. Diyan po yung kanilang Grand Rally with Gov. Amado Pogi I.S. Pino III. Nese kwanto yan say ng text yay. Ay aga napukpukan iray totoo kwanto. Agay lilikat dantwa. Singa jud syudad na dagupan kwanto man. No say Team Life mat at mangawa na garungkade kwanto. Mabilabi life sa dagupan tansari dagupenyo. Ang gano pulos na uran kwanda. Oy. Garon si Rom. On. Ay sa bagay, bilibak at kinan Councilor Manang Celia Lim. At her age, kapaborito Ajay, ang gano man ter sa oran, full of energy. Energetic On. Ay, agilay Kasi sayaw to. saragtik yan. Ano kaya kung hindi na debate? Sayaw na lang. Sayaw na lang. Kasi nakikita ko rin si Mayor Belen pagka yung isa pa, di ba? Medyo sumasayaw din. Ito na lang. Pero hindi ko pa nakita si Ito na Manang lang. Celia. Sumasayaw din? Sumasayaw din. Okay Tanong lang, sino ang mas graceful sumayaw? Pwede, di ba? Alam mo, sa contest, sa mga pag may kasiyahan, padamihan ng palakpak. Yan. Yun na lang. Sa padamihan ng palakpak. Sabi ko nga, ay nako, wala sa edad yan. Nasa sigla ng katawan. Ayun. Nasa sigla ng katawan. Hello, good morning kay Madam Merly Macapa. Sabi niya, good morning mga idol. Mabuhay mga Team Sam at mga senior ng Barangay Basing. God bless po sa lahat. Kwanto. Kay Sir Maxi de Venecia La Fortesa. Say kwanto, pustahan sa mga natalo, dinaya yan. Ha ha ha, kwanto. Kay Madam Merly Macapas pa rin, sabi niya, tama, maraming labirda totoo no agara na ayuda sa tutulanda sa reman bubunban na ayuda. Coordinator. Kay Sir Ben Gab Hobilianos, good morning. Sabi niya, walay card, walay name. Will this be evidence for vote buying? Ang sabi ng
Ano ba yung sabi ng COMELEC? Hindi na po pwede yung mga card. Oh, pero alam niyo, Not sir. unless Oo. yung mga card na yan ay may kapalit na. Yes, saka kailangan talaga, sinong aamin? Kasi may strategy nga yung isang politiko noon na bukas na yung eleksyon, nagpamudmud ng card. At yung may card, meron pa dong nakasulat. Hindi lang papila, card talaga, pinaggastusan na amount. Tapos isa ka kuno, demanda sa mambabatik yung opisyal. Pero hindi alam ng opisyal yon. Hindi galing sa kanya. Meron ding strategy na gano'n. Sisiraan niya. Yes. So yung sinatanong ni Sir, baka siyempre madali nilang lusutan. Baka ganun ang sasabihin. Parang naalala ko yan yung panahon ni Biesel na binigyan sila ng card. Lucky Magic, sakada yun namin. Yes, pero hindi galing sa kanya. Pero hindi galing sa kanya. Yun yung mga pangyayaring ganun. May strategy ng mga ibang kandidato. Sa amin kundalanti, gawa mo lang namin, manalo kalabat. Pero yung sinasabi natin kanina, konsensya. Yeah. Ang kalaban mo dyan, sarili mong konsensya. Pag nanalo ka, na alam mong nandaya ka. Yan. Next kwento ng Sir Jerome. Ngayon, May 8, 4 p.m. Binmali Catholic School sa Grand Rally ng Team Espino na aninungarum. Walay internet lang ka na. Maxil so internet mo. Internet Internet. Internet. Yun yung talagang pronunciation actually ng internet. Ganun ba yun? Internet? Okay. Silent T, Silent T. Di ba? Kaya, Jerome, nayari kan talaga. Happy Mother's Day, kuha mo mo dyan. Ngayon sa kwento sa lahat ng mga superwoman, mga dakilang ina ng tahanan, Happy Mother's Day si kayo namin. Very sweet mat si Sir Jerome Lantimat. Pasa sa kwento balat, manpili kayo, kwarta o serbisyo. Yun. Siyempre, serbisyo. Basta serbisyo. Pero kung may namimili ng boto at makunan ninyo ng ebidensya, why not? Pwede kayo. Why not? Pili not. Pwede kayo na magsampa ng kaso. Yes. Karapatan ng bawat isa sa atin na magsampa ng reklamo. Basta may ebidensya kayo. At bahala na yung agency concerned at ngayon ang bida nga is COMELEC. Yan. To verify yung report. At sila yung magdidesisyon sa mga ganyang kaso. Yun. Kung may katotohanan yung mga akusasyon at kung meron man siyempre may kaakibat niya na parusa. Sa kwento ng Sir Joey D. Guzman Quinto, good morning mga kapaborito. Greetings from Philippine Business Bank Lingayen branch officers and staff. Namely Joey Nilo Palma, Roda Arumin, Elisa May Rosario, Claire Bantilan, Mary Jane Ballesteros, and yours truly, Joey Quinto Quanto. Sa kwento mo ng Sir John Paul Aquino, alam namin, Go Pogi, na napapagod ka din sa kampanya. Ngunit, dahil pinaglalaban mo ang kinabukasan ng Pangasinan at nakikita mong madaming tao ang kasama mo sa laban na ito, lahat ng pagod, gutom at hirap na pinagdadaanan mo sa maulan at masalimuot na halalang ito ay napapawi ng mga ngiti at pag-asang dulot mo sa mga Pangasinense. Kasama mo kami, Go Pogi. Ibabalik natin ang dating sigla ng Pangasinan. Ganda ng kanyang tinura na. Yung di ba, yung pagod na ang magiging yung may nagunggunam. At mong yung serbisyo. Correct. Diba? Si Consi Buday nga, nakita ko kahapon. Ay, Consi Buday, good morning. Councilor Aurora Jean Kagawan Pero Buday. Pero siya sa pangalang Buday. Oo, sa good Buday. Morning, Diyan sa bayan ng Binmali. Thank you, sabi ko sa kanya. Councilor, Pilipina kahapon Sabi ko nga, ay konsihal, kako, councilor, ang dagat-dagat ka la, kung ko. Ang tamputi-putitan. Ay, manaya. So, makulimot. Pero alam mo, yan yung makailangan ng isang bayan, yung parang Gabriela silang, ang, di ba, yung may tigarito, may palaban. Yeah. Pagka nasa tama ang katwiran, ipaglaban mo. Kapag may katwiran, ipaglaban mo. Yan si Consi Buday. Yon, si Consi Buday. Kaya nga nabansagan po siyang Gabriela silang. Yan ko lang naganang ng matsiki na si Mabura-Bura. Ay, si Councilor Ariel. Siyempre, busy mo. Tapos yung nakausap ko na isa, na taga Barangay Amangkuro.
Vice Mayor, itaktak mo maminta ang pagbabalik kwan tungod. Kanto. Okay. Hindi, doon kasi kilala si si Vice Mayor yes. Maminta, former yes. Vice Mayor at nagbabalik na mayor. Vice Mayor. Ay na Vice Mayor. Yan, Edgar, itaktak mo maminta. Sa kwantumat ng sa Joey D. Guzman Quinto, huwag tayong pasisilaw sa pera dahil ilang taon tayong magsisisi. Kwanto. Yes, pero ang advice namin sa inyo, kunin ninyo. Hindi namin na-advise na huwag yung kunin. Theater daddy, alayo. Di ba? Kwarta tanay. Pero ibuto yo'y kurso na dayo. Isalamat kingan na sa may walay kalaban to. Ano nga po, di kanang. Ay, correct. Singasami sa kaya baloy, yan intiks da. Pero kabat kung may mayor di man, ya talagang agdalan nilabanan, talagang mong suginawa to. First termer nilabat. Sinasama may team. Di ba? First termer nilabat, impanang ning to, ya amin ira may imbagatunan ng kampanya, ginawa to. Kanyan natan, singa ang gapi kalaban to. Walay untan mo yan paborito Aljay. Sinasa kaya team, ibabaga da 13-0, 13-0. Uy. Antam sa reaksyon dari to. Ay paano tutan no 13-0. Babagada natan aglara kuno mangiter ta 13-0 laralante. Aglara mangiter kanya sa reaksyon dari to apornada kwan. Pornada kasalanan da. Kasalanan nyo tinartin-0 yo di angga po so ituran. Pero siyempre yan lang ang kampanya pero at may next to impossible. Pagkamalinis na eleksyon, next to impossible yan. Di ba na wala pa akong alam na talagang na malinis na talagang na zero yung kalaban. Ibig sabihin kuha nila lahat. Pero meron akong isang alam nung barangay election na talo lahat ng kanyang kagawad. Pero siya lang yung kapitan. Magaling siya. Magaling siya dahil siguro ibig sabihin sobra-sobra sinalat ng from among his ranks, their ranks siya lang yung pinagkakatiwalaan. Pero yung kagawad yung sobra sa 7 dahil 7 lang kagawad sa barangay, di ba? Sobra yung kinuha niyang kagawad. Nakatulong lahat yun sa kanya. Kaya siyang nanalo lang. Ay, socialist. Destiny. Strategy. Destiny and strategy equals victory. Yun. Tama naman. Di ba? Tama. Strategy and destiny plus strategy equals victory. Yung strategy nandun na lahat. Maugas strategy or maong strategy, wala man lang namin. Okay. Ay, sa kwento ng Sir Jerome, binabati ko ng belated happy birthday si Madam Marisa Santos. Oy, Madam Marisa. Si Madam Beautiful. Yes. Ay, birthday mo pala, Madam Beautiful ngayon. Kasabay mo yung kumpare ko. Sino ka mo? Sino? Si Bandolf. Kumpare ko yun. Kumpare mo si Bandolf? Birthday din niya So, birthday pala ni Madam Marisa. Happy birthday sa inyo Long time no see si Madam Marisa. Oo nga, namimiss mo? Namimiss ko na. Siyempre naman. Kapag ikay napupunta doon sa kanyang tanggapan, laging nakangiti. Nakangiti. Saka masikaso. Yes. Kaya pala, love na love ni Jerome. Si Madam Marisa. Yes. Likewise, hello and good morning sa Gomez family ng Pantal Sentro. Again, makmaksil ko ni Radio Oy, Pantal, sa Dagupan City. Sa Dagupan City. Kasi may Pantal din dyan sa Bugalyon. Ay si Kwandat Tanad Pantal. Dagupan. Dagupan. Di ba yung biggest barangay din? Yes. Next to Bunuan. Boatridge, Matanya lugar. Yes. Barangay. Yes. At siyudad na Dagupan. Si Kwandane, 13-0 kuno ditan. Pero akin balo nang di malang so garong kate na mabilabilay kuno. Uyagan na sa rito to. Mabilabilay pira, tuwatan. Siyempre baka lang. Baka sinasabi lang. Baka yung natanong mo yung supporter nung kabila. Kasi pagka supporter mo, sasabihin din. Nayari malakas mat. ako. Nayari mat. Ganun lang yan. Nayari mat. Pero siyempre, at the final day, naningning mo baloy, tadlik na ay baloy. Yeah. Singat tanay, wala ray untaniran. Singaya, sumuturkid ng gubogi. Sang kaningning mula. Di ba ni naningning ng kudlay, ganda ray totoo ni. Sa ito kasi kapaborito, RJ. Mantalaran iradalan. Agmonia mo sutwan lik na ay balay. Yes, oo. Si katutan sumabata-batar. Malinlinaw at ating tanagagik. Agmonia mo sutwan lik na ay balay.
ang gano antoy pansakob mo ni. Ayun. Ha? Umpaway sutuan lik na ay balay. Di ba amay naliknada kasi amay walay pananawag amay natural. Ay reaksyon natural iwan pilit reaksyon because wad man kalabat. Yes. May imis da may imis na mo pur pakonsuelo. Oo. Pero dumamay wala lay imis to wala nilakap to. Ay, duman pa nang abrasa mo nung mura may picture at si Gopoge may yun. Amay sasalubungin ka na lang. At nakahanda na yung cellphone. Papicture tayo, Gob, sanda. Kasi antada kasi amay niya klase pa nagbilay dinalantutan. Di ba? Siyempre, anak na sundalo ko mo pa, militar. Diba, nursukolan na namatuwa man ira. Napipili mo gandaray totoo. Mo nga kintan, mang kapangpangan. Parang man, nabayag adistino di may ama. Yun ay, kapangpangan. Pangpanga. Kaya pala. Di ba? Antato'y salitan Pangasinan, antato'y salitan Ilocano. Marandan na talaga nagmunay tila. So, kung siya si Rin, marami rin siya alam na lingwahe. Yes, talaga napusugan niya na, kadluyag na Pangasinan. Pero ang tamatan, makapaliklikat, no? Antam solik na ibalik kasi, no? Talagang, gabagabay damay kandidato, tuhami ko mo, may picture ira. May picture ira. Nakapunta ka na eh. Ang tadamot, talagang amay panangabrasa mo ng Gopogi at aliwan amay pakitang tao lang, inka natural tumot. Yes. At sa kongkolante, si Gopogi, walik mikap kalubayan mo at sika to si former Mayor Brian. Ay, kin mga masali, wala bantay kong video to. Diba? Hindi ka pa nag-asakat. Wala pa. Binata ka pa, hindi ka pa nag-asa. Ano kaya kung para tumay kung dagupan ko, may sinanggun. Ay, akakala ka pa. Akakala ka pa mo saman. Ay, nayari may vlogger. Nayari. The best ha. Sino kaya pero vlogger nung nananday ken, di former Mayor Brian, ay okay, like RBBA. Ang ganong kulaw, sige. Siyempre, lala sa rin mamariket. Sikong ko, untan kami kumunan kapaborito RJ ko. Noon lang kami barangay ko. Hindi takin talagang na amay yung katuom so amay minamay singgaran. Napilmet na sa rami, naliknamot na sa rami totoo. Kasi aralan da kamo ni, isa ka na singgaran, aralan da ni kiwas mo, body language mo no. Kasi at amay antitawag da amay elite, amay approachable ganun yun. Pero antam ka paborito RJ, nilusob na tayo talaga ng mga Chinese. Bakit? Lalong-lalo nitong panahon ng eleksyon. Bakit? Yawatan si Busan Lee. Pati Busan Lee. Si Busan Lee, ako antakin, untam maksil so pwersa to ka paborito Busan Lee. Busan Lee. Parang ngayon ko lang narinig si Busan. Ngayon mo lang narinig si Busan Lee? Busan Lee. Nunitan lari kandidato watan mo lang si Busan Lee. Kaya nga ano yung Busan? San Libu. Kaya nga ikaw talaga pinag-isip mo ako Di ba? Kunik, Busan Lee. Busan Lee. Busan Lee. Ngayon ko lang narinig ako. Ang talaga kala ko yung may lumusom ng China. Never heard yung Busan Lee. Diba? Sabi ko, Busan Lee. May tumawag din sa akin. May tumawag mo. din sa akin kahapon. Kilala mo pa. Naisan mo ko doon. Kilala mo pa si Daddy Rudy. Daddy Rudy. Kilala mo pa? Ay, yung kasama natin. Kasama natin dati. Si Boss Rudy. Thank you, Boss Rudy noon. Kung maalala mo si Senador. Sino yung asawa ni Erap? Ehersito. Hindi, yung asawa niya. Si First Lady, naging senador din. Yan. Loy. May pinagsamaan kami ni Sir Rudy dyan. Akala ko si Madam Loy. Di, si Sir Rudy dyan. May pinagsamaan kami dyan. Sige. Okay. Ano sabi niya? Hello, good morning. Sabi ni Daddy Roots. Daddy Roots ang tawag ko sa kanya. Tumawag sa akin. Ay, anong nang mulay Busan Lee? Yuso ko nga yan. Doon sa amin. Marami nang nabigyan ng Busan Lee sa amin. Marami Busan na. Lee? Oo. Pero dalawa. Dalawa Busan Lee. Hindi, dalawa yung 500 yung isa, 500 pinagtugyop. Kaya Busan Lee. Sabi niya sa akin, anong nang mulay Busan Lee?
Atan lang mo, tayo busan ni babagayo kung Ay, mahirap yan. Pero Oh. huwag kayong pahuhuli ha. May kinasuhan na naman na Mm. kandidato sa vote buying. Sige kayo. Ay, nako. Sige. Ay, pag nahulihan kayo ng ebidensya, siyempre, mahirap patunayan yan. Ay, mahirap pa, tawag nito, idepensahan. Kung lalo kung may ebidensya. Ay, nako. Ay, hello, good morning kay Sir Ferdinand Soriano. Sabi niya, good aim, Idol Joseph and Idol RJ, sir. Happy Thursday and God bless. Kanto. Likewise po sa inyo, Sir Ferdinand Soriano, sir. God bless din po. Nito ating bagayo, kanon Arnolfo, ang gapoy painaway kampanya ta subel no simba pero si katutan so kakukurong na kandidado. Ha, idol. Correct. Of course. Diba nabanggit mo kanina? Oo. Na hanggang Sabado lang yung kampanya. Pero ang simba, bawal aramay trompa-trompa. Yes. Pero aramay pasikot. Ay, talagang araratan so kagagalaw. Basta walang hanggat paglilabi. Dako so napuyat. Basta itong katotohanan, mapaparuntal natin si Busan Lee. Busan Lee. Okay. Magpapatuloy pa ang na ibali. Kaya rin niya Sara pakabatan pa imano manalo pa ni Sara manangan tabay. Ang puta-putang Iran balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iran sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Camille Villar, 66 sa Senado. 66 sa mga batas para sa manggagawa. 66. 66 sa benepisyong pangkalusugan. 66. Camille Villar sa Senado. Political advertisement paid for and by Camille Villar. Masibay Street, BF Resort Village, Alondos, Las Piñas City, Metro Manila. Hey, ipawil tayo, River Femihia, Diyaat Konseho, Adyan Tagupan, na ilaluan tayo, Tanapan Piyaan, River Femihia, Sige number one, Inaligwas to'y syudad, Femihia, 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 ipawil at konseho, Femihia, Femihia, Femihia. Ilalaban ng tama para sa patas na serbisyo. Ang taong may prinsipyo. Councilor Red F. Mejia, number 10 sa balota. Camille Villar, 66 sa Senado. 66 sa tulong pangkabuhayan. 66. 66 sa mga batas para sa mga OFW. 66. Camille Villar sa Senado. Political advertisement paid for and by Camille Villar. Masibay Street, BF Resort Village, Alondos, Las Piñas City, Metro Manila. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us
through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit Wellcare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. Wellcare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chico Samson, ngayon, Chico Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, lapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chico Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Oras na natin sa Liknay Valley, alas 8:36 na po ng umaga. Kalop kang tabi na siyempre sa magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarin ka paborito, Joseph Kanilang Bakani, sa kwanto ng Sir Bengab, Hobilianos, din Malanjay, Tim Espino at Bud Kalasyaw. Oy! Pimaway iray totoo, mapapa naglawa. Kwanto. Oh, nitan. At nanang nang dalak kasi, so sa may talagan na may liknaan. Yes. Noong balay. Oh. Ano, sikati pa yung basean mo, mapapa nagla. Yan. Mabata-batar. Yun. Sa ikwantungot ng Madam Marilyn Soriano, good morning po. Motorcade damanayan ng Gubpogi, dyan San Carlos City, kadaladalan damat. Likas mo. Kanyan to may nalamaruta. Yan. 4th district, 3rd district, hanggat 2nd district. Hanggat 2nd district. Oo. So, angan ko, wadyalarad, kinay. Party na, abangan nyo sila dyan. Mangaldan, San Jacinto, Manawag,
San Fabian. Oh. At undalan so amay motorcade nan goppogi ditan. At si kayo atatang tanagagig. Oy manaya, wala may karuman at nan pa preskon, walay preskon to nan Vice Mayor Sammy Rosario aman so sa may insagap to ya reklamo kontra sa may agawan babagat dan vote buying ya agawa ditan at bali na binmalay Allegedly. Kasi Kasi hindi pa naman COMELEC ang didesisyon. Yes. Yan. At wadyaman so sa may magano walay tawag baka yan na yung detalye. Oo. Tawagan batante magano. Hello, good morning. Wait lang, saglit lang po mama. Iko-connect ko lang po kayo. Yan, saglit lang po mama. Ano yan, liknaan, reaksyon? Siguro Baka liknaan ito. personal, hindi naman. Hindi naman siguro. Yan. Hello, good morning po ma'am. Sino po sila? Good morning po. Pagkahit lang nagparamdam si Puge. Matagal na po sila nagparamdam. Ano? Saan po kayo? Dito sa amin, sa Kalasyaw, Malabago. Nandyan na. Oo. Oy. Napaluha ako kasi siya talaga ang idol ko, sir. Okay. Ayan, liknaan ninyo. Ngayon lang nagparamdam. Ayun ang sabi ko. So nag-aantay sa kanya. Ibig niyong sabihin, sabik na kayo. Matagal niyo nang hinihintay. Matagal na namin hinihintay na magparamdam, sir. Ngayon naramdaman niyo na. Ngayon pa lang. Pero ramdam na ramdam po ninyo, madam. Yung bubugas mo sa bagok. Opo. On. May liknaan nyo. 70 years old, this coming 24, sir. Inaanday ko na magparamdam siya. Ngayon nagparamdam, napaluha ako. Ayun, yung bubugas sa bagok mo. So yung pananabik ninyo, amay singa kinla, amay fulfill, amay titagda. Hanapin ko, sir. Hanapin ko yung magparamdam. Bakit ngayon lang? Kasi ang daming pinupuntahan. Pero ngayon masaya kayo dahil nagparamdam na sa inyo dyan. Ayun. Nagparamdam masaya ako, sir. Tinaas ko ang kamay ko, nakatthumbs up ako, sir, nung dumaan sila. Yan. Parang okay ka, parang gano'n. Masaya ako, napaluha ako sa saya, sir. Yes. Ma'am, ano pong pangalan po nila? Malabago. Ano pong pangalan? Malabago Kalasyaw ako. Ano pong pangalan nila, ma'am? Demetria. Madam Demetria Ki. Bayaw ko si Tito Ki, sa Dagupan. Pala. Nagawad sa Arellano Pantal. Arellano Pantal, oo. Kaya nakabili ako ng lote dito sa Kalasyaw. Nagpatay ako dito sa Malabago. Opo. Kaya wala ako sa Dagupan. Kilala niyo siguro si Tito Ki. Yes. Opo. Bayaw ko siya. Ayun pala. Ako si Demetria Ki. Si may kilala di akong si Dia. Kilala mo yan? Kapaborito Joseph. Deyake. Meron din kaming kakilalang Deyake. Oo. Ako Delia ang palayan sa Delia. Demetria sa baptismal. Yun. Kaya napaluha ako nung nag-motorcade siya, lumabas ako. So matagal nyo nang hinihintay, Opo. Narinig ko yung yung wangwang. Kaya yan kako. Kaya lumabas ako. Ngayon, nung nakita ko Espino, wow, Espino, kako nag-thumbs up ako sa kanila. Naman. Talaga naman. So, Espino ako, sir. Opo. So, mabuhay po kayo, Madam Demetria. Ingat po kayo lagi, ha? Salamat po. Sige po. Sige po, bye-bye. Bye-bye. Okay, tignan mo yan. Yung liknaan. Yung palang matagal na di nagparamdam. Bimaga sa bago. Ako nga tignan mo pagka yung natural yung naririnig mo, umbaga subagom. Ang ibig palang sabihin, sabik na siya. Yes. Na makita niya. Oo. Si former Governor Pogi. Yun. Kaya nung dumaan, tingnan mo, maluha-luha sa saya. Oo. Dahil parang
ano yung meron akong kinakapang natupad yung kanyang inaasam-asam. Yun. Pitalaran tulaman na Yes, abayag. pitalaran tulan abayag. Ay undalan. Yes. At siyempre kay Ma'am Dea ay Ma'am Demetria. Madam Demetria. Siyempre yung pagdaan niya ngayon kasi talagang dream fulfilled. Yun. Tsaka yung kaya ngayon lang siya napan kasi talaga ang lawak naman ng Pangasinan. Oo naman po. At yung sure dyan, hindi kayo nakaligtaan. Yan. Parang ganon. Dinaanan pa kayo. Yan. Yun. Tingnan mo yung mga sa napaka-hectic na schedule niya, at least dumaan po sa inyo. Tignan mo yan Tignan mo yung yung reaction Oo. Ni, grabe ka paborito, RJ. Madam sabi ko nga, talagang tumawag pa sila sa atin para iparating yung kanyang liknaan. Yan. Yun. Yan. So, kung kayo rin, kung may liknaan din po kayo na gusto nyo iparating nyo lang, ha? So, balikan natin yung issue natin kanina. Yung pinag-uusapan natin. Liknaan na talagang sabik na sabik. Ang ali unter sulwak. Oo, parang ganun. Ay, agi. Talaga untan ka paborito agento, ha? So, nun karuman lanti, wala man sa imparuntal at sa rekabyang na media. And then, Vice Mayor Sammy Rosario, ni paakarad sa may reklamo to, yung insagap to at Commission on Elections demand at Metro Manila. Wadya so katibukulan na satan press conference yung pangiparuntal ng Vice Mayor Sammy Rosario na sa may reklamo to at Comelec. Welcome to our press conference this afternoon, dito sa Pilipinas. And before anything else, let's hear a word from our host, our Vice Mayor of the Valley, Vice Mayor Sammy Rosario. Okay, magandang hapon po sa inyo lahat. Mga kaibigan po natin sa media, mga kapitanes, mga audience dito, mga kaibigan po natin. Magandang hapon po sa inyo lahat. So, ito po ay isang press conference regarding noon na nangyari no last April 26. No last April 26, may nagpadala po ng video sa akin na hindi ko naman kilala na parang mayroong vote buying somewhere in Barangay Concord, Bimari, Pangasinan, na ang mismo ang nandun sa loob na bibigyan ng pera ay isang yung incumbent municipal mayor at ngayon tumatakbo ng mayor. Siya po tumatakbo ng mayor ngayon. Ngayon po, doon nakita ko yung binukso ko yung video. Nakita ko na talagang doon siya. Na ito hindi ko alam kung paano nakuha yung video. Matapang yung kumuha. Malakas sa loob. Dahil nagulat lang ako bakit mismo ang nandun yung kasulubuyang mayor. Which I know ay bawal po sa Omnibus Election Code. In short, this is vote buying. Kaya po nandito po ako sa inyo sa press ko, parang gusto kong malaman para po sa inyo na ito po ay talagang bawal sa batas, lalo sa election code. Kaya nung kahapon, pumunta po ako na Maynila. Nagpay po ako ng kaso sa Commission on Election at Ramoros, at ang nakatakit po ito ng kaso nito ay SPA 25-139 cross parenthesis at ang nakalagay dito po, nakalagay dito violation of section 261 cross parenthesis A and at least in relation to section 262 of the Omnibus Election Code. So ang nag-file po
ako po mismo as candidate, as Vice Mayor, at the same time, kandidato rin ito for Mayor, si Prisco Rosario versus Pedro A. Merida III. Siya po ang respondent. Bakit ko nag-file ng this is a petition for disqualification. Alam ko ang community ay mahigpit ngayon at bawal ito ang nangyayari at marami nang nagkaroon ng show cause order na pinagbabawan lahat yung mga gumagawa ng mali. So dito po po para ipaliwanag po sa Justin for gusto ko ipaalam po sa inyo sa taga-Pimaria, sa buong Pilipinas na ito ay isang gawa. Ibig sabihin, yung pinagbabawal sa batas ay ginagawa. Kaya po, siguro, nagbigay po ako ng ganito, nagpala ko ng kaso para bahala na po ang Comelec na mag-desisyon. But at least, nagpala ko ng kaso for the disqualification. Ngayon, kung tinayo yung aking prayer sa huli, ang prayer, hindi ko naman pasaya ko so bibigyan ko ng kopya, pero ang tuloy wala naman dito kasi dahil nag-file na po sa Comelec. Ang prayer ko, ganito po. Wherefore, hindi ko masyado mabasa eh. Ang prayer po rito is declare respondent Pedro A. Merida III guilty of both buying and both selling. And number 2, disqualify perpetual. Disqualify perpetual and perpetually there is the respondent for violation of omnibus election code. So yun po, kung ito paalam dito, dahil ano po, power po ito, na ginawa niya, so kailangan, it's up to the Commission on Election kung mag-decision kung ano ang mahilan itong kaso po nito. So, pagdating naman sa kung ano lang yung mga contents ito, it's up to the Comelec na po. Hindi ko na din pag-ibig po sa iyo, basta ako, nag-file po ako na what they call this petition for disqualification. Ngayon, naririnig ko po, ang sinasabi po niya, ay maski na nag-file ako ng disqualification kaso sa Comelec, it will take 3 years. Gusto ko lang paalam po, ang pagkaalam ko po sa sarili ko ay iba ang kaso nito. Ang kaso po nito is disqualification. At kung tataabot pa ng 3 taon, ibig sabihin yun, yan ay protesta. Pag nag-protesta ka, it will take how many years, months, or what? Pero ito ay disqualification. Kailangan ito masolve ng Comelec. Sana as soon as possible, kung anong decision nila, kung anong decision po ng mga Comelec officials. So yun po, ulitin ko po, nagpile po ako ng kaso, ang case number is SPA 25-139, cause parenthesis violation of section 261, close parenthesis A, in relation to section 262 of the Omnibus Election Code. So yun po. Kaya, kayo mga kaibigan ko sa media, pinapaalam ko siya, at least, alam nyo kung ano ang nangyayari. At alam ko sa buong Pilipinas, hindi lang dito sa Pimaria, sa Laurano, very rampant ang vote buying. Harap-harapan po. So yun po. Sana, uling hiling ko lang, ang prayer ko lang po, ang pag-iusap lang. Vice Mayor Sammy Rosario, nasa may reklamo to, Sari Kabiangan, Sari Managpalapag. Hello, good morning kay Sir Engineer Rodolfo Dion. Sa kwanto kapaborito RJ, maabig kabosan Joseph RJ,
mankapi tayo kasumpal na eleksyon. Kanto, ay, looking forward to it, Engineer Rodolfo Dion, sir, ha? Looking forward to it. Tuwi kwanto balot tayo ng salamat at tayo may pinagsamahan kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Salamat sa iyo, Governor Amado Pogi Espino III, sa Governor ko kwanto mat. Sir Jerome. Ay, siya nga ho pala na monitor niyo pa yung conclave. Andakat, yasuwag sa Pinmaway. At sa may Plimeron na salbo na sa may panbubutos na sarikabyangan na Cardinals. Andakat, ya asuwag sa Pinmaway at chimney na sa Sistine Chapel. Matapos ang unang butuhan. Para sa susunod na Santo Papa. So magkakaroon ulit ng another round ng butuhan ang mga cardinals po natin at hanggat hindi puti ang usok na lumalabas sa chimney ng Sistine Chapel. So kaninang 4:30 ng hapon po yan, PH time, 10:30 a.m. Vatican time is 10:30 a.m. Philippine time is 4:30 p.m. Day 2, Day 2 ng conclave. And then 12 noon, that is 6 p.m. naman dito sa atin. And then 5:30 ng hapon doon sa Vatican is 11:30 ng gabi naman dito sa atin. At 7 p.m. sa kanila, alauna naman ng madaling araw dito sa atin. So, hintayin natin. Baka magkakaroon ng puting usok sa may nalalabas sa chimney ng Sistine Chapel sa Vatican City. Yan. So, hinintay pa natin kasi yung unang usok is undercut. May usok na? Meron na. Meron nang lumabas na usok, pero undercut. Hanggang panibalo sa pili. Ibig sabihin kapag maitim, wala pa sa mga cardinals natin ang nakakatanggap ng 2/3 vote. 133 lahat yung mga nandun na cardinals na bumuboto. Supposedly 135 po sila pero dalawa po may sakit. Hindi po nila kaya. So final na yung dalawa ng pagpipilian? Hindi pa. Hindi pa. So makikita natin 133 how much is 2/3 ng 133? Ilan yung 2/3 ng 133, I should say. May kwentahan dyan di ba? Oo. Basta 2/3. Basta 2/3 ng 133. So yun po yung titignan natin. Doon natin malalaman kung sino ang susunod sa iniwan ng pwesto ni St. Peter. Basta ang sure dyan, isa sa pagpipilian yung sariling atin. Yes. Si Cardinal Tagle. Yes. From the Philippines. Oo. Matanol. Macbao. Oo. So 2/3 of 133 is talagang kinikwenta mo parang ano lang yan, 1/3 ng kabuuan ng sangguniang palunsod member, parang ganun. Oo, parang 88.67. Tama ba tong kwenta mo, Kwan? Basta yun na, 1/3. 88.67. May point pa. Sige. Ayan ang kwan, ang dapat na makuhang botos noong susunod na Santo Papa. So, abangan natin. Kasi may ano pa yan pala, may mga first round, second round, kung wala pa, another round. Parang yan, hanggang magkaroon ng kwan, ng tatayong Santo Papa. By the way, sabi ni Engineer John, magkape daw tayo after the election. Yes, after the election at yun na yung yung anong tawag mo, victory party. Victory coffee. Yes, sir. Okay, sir. At talagang basta
Yes. Yung resulta may nakakwenta na. Oo. Ayun. O bakit ito karambulan na naman ng Ay, sasakyan? ano ba yan? Takot ako dyan. Alam mo, pag may Grabe. nababalitan ako dyan. Ba't grabe yung mga banggahan Oo. ngayon? Yupi-yupi yung mga Oo. sasakyan. Kasi Ang bibilis yes, magpatakbo, ibig sabihin. Oo. Lalo na pag matik, pag nataranta na, hindi na alam mga apakan. Oo. Nako. Alam mo kung sino mga biktima? 8 pulis. Pulis? 8 pulis na galing sa training. Ay, nako. Dead on the spot. Ay, nako. Ay, nako. Ay, nangyari po to sa Misamis Oriental. Kasi alam mo kung minsan, may mga driver talaga na, ako nga, hindi ko nga, ako nasasabi ito, 80. Malwarag, akan sa 60 labat ha. Kung nakila kung ko. Alam mo kung anong Kasi nangyari? pagka may biglang tumawid dyan, sa takbo mo na yan, sigurado, magpre-preno ka. Anong mangyayari kung babaliktad ka? Ayun, Sige pa. siyempre. Ang nangyari pala, kapaborito RJ, pumutok ang gulong Ayun, isa sa pa yan. unahang bahagi Ay, ng unahan truck. pa. Uy, kanya na kayo mantitipid. Ay, nako. Ay, nako. may masusing investigasyon na naman dyan. Kung nasusunod nga ba yung proper maintenance, ano ha, nung sasakyan, baka tinitipid yung, alam mo yung MO, anong tawag doon, yung operating expenses? Ganun. MOOE. Oo, yung allowance para dyan. May mga allowance yan di ba? Sa mga government yes, vehicles. Oo, baka tinitipid. Ay, nako. Kaya panawagan din sa isang barangay patrol, palagi ninyong pinapairam, pero yung gulong ninyo, gasgas na. Nako, delikado yun. Palitan ninyo yan. Huwag nyo nang hintayin na may mangyaring ganyan. Lalo na pag unahang gulong, ay nga po, man sirko-sirko ka. Bang no sa pimutok amay kiyan, unsi siwawi ka. Pero yung unahan, wala na yun. Talagang, di ba? Kaya ingat-ingat lang po lagi sa daan. Sabi nga nila, every time you leave, dapat chinecheck lagi lahat yan, ha? Yes. Pero sa akin niya pangarap ng maki mapalakapak Soriano Hindi Balatay. pangarap to May senior siya, liknaan to man. Sa kwanto, anak, kwanto, gusto ko paglaki mo, maging ka-coordinator ka rin, kwanto. Siguro may coordinator na naging milyonaryo. Ganun ba yon? Kasi alam mo, pag election, di ba, bilyon, di lang milyon. Kung matataas na posisyon, bilyon yung nilalaan dyan. Makasikit ka labat na 0.12 may bilyon, pigar. Di ba? Di ba? 1% labat na bilyon. Ay, balbalog na. Sikit mo man. Kanyan tama. Pero wag mo nang pangarapin, Maki, dahil bad yan. Basta ito, paulit-ulit natin kung sinasabi. coordinator, okay lang. Pero pag ka-ordinator, Ka-coordinator Kasi iba yung ka-ordinator sa coordinator. Basta ito mga kapaborito ha, lagi naming inuulit na kapaborito RJ, pumili ng kandidatong may takot sa Diyos at magandang serbisyo sa bayan. Yes. Serbisyo, hindi ayuda. Trabaho, hindi pakitang tao tuwing panahon ng eleksyon. At lahat ng ito, kayang-kaya natin basta sama-sama. Nga pala malam, yung oras sa atin tanagagik, ang ganda boss talamat at sa kinin edisyon na sa Iliknay Balay. Akala pa kantambay lalangula sa rimag toriuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magtorilingkor ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay Tima the Technical Side, Sari Duaran Pogi, sa Manangaro Lawas, the Faithful One, Engineer Richard Olanday, and Engineer Dennis Destoni Palaganas. See you po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.